Hinamon ni dating Senador Bongbong Marcos si Vice President Leni Robredo na bawiin ang motion nito laban sa kanyang electoral protest. Sa pamamagitan daw na ito, matutuloy ang recount ng mga kinekwestyong balota. Pero sabi ng kampo ni Robredo, wala silang kahit anumang nakabinbin na motion. Tinawag din nila ang publicity stunt ang hamon ng dating senador. Kung nais raw nila ng recount, ay dapat dumiretso sila sa Presidential Electoral Tribunal na siyang nagdedesisyon sa kaso. Inirekomenda na sa Senate Blue Ribbon Committee at Senate Committee on Banks, Financial Institutions, and Currencies ang resolusyon ni Senador Antonio Trillanes kaugnay ng umanitagong yaman ng Pangulo. Gustong paimbestigahan ng senador ang sinasabi niyang posibleng paglabag sa Anti-Money Laundering Act ni Presidente Duterte at ng anak na si Davao City Mayor Sara Duterte. Ayon kay Senate President Coco Pimentel, Blue Ribbon ang magiging lead committee sa pagdinig, lalo't may pinangalanan na si Trillanes sa kanyang resolusyon. All senators have a mandate from the people. I will have to respect the mandate given to a senator by the people. If he wants to file something, we have to include it in the reference of business. Ayon man kay Senador Ping Lacson, mahihirapang umusad ang resolusyon ni Trillanes. Wala raw kasi itong kaso. Kung ipipilit daw kasi ito mula sa haka-haka lang, ay malalabag ang Bank Secrecy Act. Maski anong amount pa, kung walang predicate crime, anong imbestigahan mo? Yun ang malinaw sa Anti-Money Laundering Act, di ba? Kaya nga dinefine o in-specify lahat yung predicate crimes. Yung ibang crimes nga na hindi covered ng Anti-Money Laundering Act, hindi pwede mag-trigger ng investigation. Sumama naman ang loob ni PNP Chief Bato de la Rosa sa mga nagsasabing palabas lamang daw ang pagdadala nilang rosaryo at Biblia sa Oplan Tokhang. Pinalalahan ng kamakailan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines ang PNP na hindi dapat gamiting props ang religious items sa kanilang operasyon. Pero giit ni de la Rosa, malaking tulong ito para kusang sumuko ang mga sangkot sa illegal na droga. Wala rin daw monopolyo ang CBCP sa relihiyong Katoliko para pagbawalan silang humawak ng Biblia at ng rosaryo. Ang sama naman sa inyo, mga pare kayo sa amin na mga Katoliko. Instead na palakasin natin ating relihiyon, you are trying to alienate us from you. Sino masisisi ngayon? Bakit maraming umalis sa Roman Catholic religion? Dahil ginagawa niyo pang-alienate. Berdugong Anghel, aba ganyan inilarawan ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo si Pangulong Rodrigo Duterte. Malupit daw kasi ito sa mga kriminal, pero anghel naman sa pagmamahal at magbibigay proteksyon sa kapwa Pilipino. Nananawagan naman si Senator Richard Gordon kay Pangulong Duterte na magtalaga ng mas maraming abogado sa Office of the Solicitor General o OSG. Sa ngayon daw kasi nasa 267 lang ang abogado rito. Samantala aabot sa 700,000 ang hawak nilang mga kaso. Nilinaw ng Malacanang na panahon pa na Aquino administration na magtayo ang China ng base militar sa ilang pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, tapos na ang reclamation ng China sa ilang artificial islands bago pa maupo sa pwesto si Pangulong Duterte. Kaya gusto raw ng Pangulo na maayos ang relasyon sa China para hindi ito magkaroon ng dahilan na gamitin ang mga armas. Pinanghahawakan din daw ng pamahalaan ang pangako ng China na hindi na ito muli magsasagawa ng reclamation. Hinikayat naman ng US Embassy ang lahat ng claimants na sundin ng arbitral ruling para hindi maapektuhan ng freedom of navigation sa West Philippine Sea. Freedom of navigation is an important for all countries, not just for the United States or our allies, but for trade and commerce throughout the world. Para naman sa bayan muna, paglabag ang militarisasyon ng China sa soberenya ng Pilipinas. Sabi ni Congressman Carlos Zarate, dapat itong imbestigahan ng Kamara. Huwag daw munang magpakasaya ang Sanofi Pasteur kahit pa lumabas sa findings ng UPPGH na hindi Dengvaxia ang dahilan ng pagkamatay ng mahigit 10 bata na inotopsi ng PAO.
Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na posible pa ring managot ang Sanofi at maging si dating Pangulong Noynoy Aquino. Nakabinbin pa raw kasi ang reklamo ng VACC laban kay Aquino. Ito ay ang posibleng election offense dahil daw sa tila minadaling pagbili ng Dengvaxia. Kasama rin sa reklamo ang hindi raw pagsasapubliko ng Sanofi sa mga posibleng side effects ng kontrobersyal na bakuna. They must be dreaming if they think they're off the hook. Pinatatapos lang natin ang investigasyon. Let us not make any conclusion either way. And I'm also appealing to even some members of the government. No? Wala pa pong final finding ang NBI. Antayin po natin yan. No one is responsible and yet no one is off the hook at this stage. Dream on, Sanofi. Sinugod na mga galit na magulang na mga batang naturukan ng Dengvaxia si dating Health Secretary Janet Garin. Siya raw kasi ang nagpapahirap sa kanilang mga anak ngayon. Ang Sanofi naman ayaw i-refund ang nagastos ng pamahalaan para sa mga nagamit na bakuna. Umaaksyon si Zoni Esguera. Ito ang eksena pagkatapos ng hearing sa Kongreso tungkol sa Dengvaxia vaccine. Hinuyog at minura ng mga magulang ng mga batang nabakunahan nito si dating Health Secretary Janet Garin. Kakausapin lang daw sana nila si Garin pero di raw sila pinapansin ng opisyal na tinutulong nagpakana ng paggamit ng ngayon questionabling bakuna. Sabi ni Garin, di raw siya umiiwas pero sana raw walang sakitan. Very much willing to talk, to discuss. Kinalulungkot ko na humantong sa ganito. Huwag din daw bigyan ng maling impormasyon ang mga magulang. Naintindihan ko kung sakasakaling yung nanghampas sa akin, yung nanuntok sa akin, kung talagang nanay siya ng bata, naintindihan ko yon. Pero ang hindi ko naiintindihan, yung mga tao na may konsensya na gawin ito, na yung biktima na namatayan na nga ng kamag-anak, ay lalo pang bibiktimahin by feeding them wrong information. Sa hearing kanina, tumanggi ang Sanofi sa hiling ng DOH na i-reimburse din ang 1.840 billion na halaga na nagamit na Dengvaxia. Kung papayag daw kasi sila sa full refund, ay parang inamin na nila na depektibo ang bakuna. With all due respect, we decided to refuse the proposal of the Secretary of Health to actually reimburse the used doses. The reason why is because doing so would imply that the product is ineffective. Para sa ilang kongresista, kung ipipilit daw ito ng Sanofi Pasteur, dapat nang kasuhan ng kumpanya. Pag-aaralan daw ito ng DOH. Pero dahil lumutang ang mga magkakasalungat na findings ng mga autopsy ng mga batang namatay, iginit ni Duque na hindi niya inutusan ng Public Attorney's Office na mag-autopsy. We have not given authority to investigating bodies which are ostensibly under the jurisdiction of the DOJ. But certainly your information with regard to the credentials of Dr. Urfe as a self-proclaimed forensics pathologist, I think there are certain groups that are looking into the veracity of such a claim. So I will just have to await for additional information to that effect, Your Honor. Inungkat naman muli sa hearing ang mga meeting ni Garin at opisyal ng Sanofi. Ang una, noong May 2015 at sumunod noong December 2015. Sa France, kasama na si dating Pangulong Noynoy Aquino. Pero hindi raw maalala ni Garin ang naging agenda o napag-usapan dahil napakatagal na raw nito. It's very difficult for me to say yes or no for a meeting that happened 2 or 3 years ago. Umaaksyon, Son Reyes Esguera, News 5. Tumanggi ang gumawa ng kontrobersyal na Dengvaxia sa hiling ng Health Department na i-refund ang mga nagamit na bakuna kontra dengue. Sinabi ng Sanofi Pasteur na ang pag-refund ay mangangahulugang hindi epektibo ang Dengvaxia, gayong malinaw sa data na ang pagbabakuna ay makakatulong sa pagbabawas ng sakit na dengue. Ang karagdagang detalye mula sa aming correspondent na si Joyce Ilas, nasa kamera siya ngayon para sa pagpapatuloy po ng pagdinig hinggil sa Dengvaxia. Joyce, ano na ang natalakay dyan? Pinky,
hindi nga raw i-refund ng Sanofi Pasteur ang halaga ng mga Dengvaxia vaccine na nagamit na sa anti-dengue vaccination program ng Department of Health. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque, umaabot nga raw sa 1.8 billion pesos ang nagamit na ng DOH ang nagamit na halaga ng Dengvaxia vaccine ng DOH. Giit din ng Sanofi, hindi rin daw sila bubuo ng indemnification fund o pondo na posibleng makatulong o pwedeng gamitin sana ng mga makakaranas ng masamang epekto ng Dengvaxia. Sabi ni Sanofi Pasteur Asia Pacific Head Thomas Trump, kapag nag-refund sila sa DOH ay baka magbigay ito ng maling mensahe sa publiko na hindi epektibo at hindi ligtas ang kanilang produkto. Giit ni Trump, epektibo at ligtas ang Dengvaxia. Kaya nga raw ginagamit pa rin ito sa ibang mga bansa na may lisensya para gamitin ang Dengvaxia. Paliwanag ng pinuno ng Sanofi, naniniwala pa rin sila na dahil nga sa Dengvaxia ay bumabaraw ang bilang ng mga nagkakadengge. Giit din ni Trump na wala pang ebidensya na direktang nagsasabi na nagdulot na ng kamatayan ang Dengvaxia. Dahil nga tumangging magbayad ang Sanofi, sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na pag-aaralan daw ng DOH ang kanilang susunod na hakbang, kabilang na ang posibleng legal na aksyon laban sa Sanofi Pasteur. Nauna na ang nag-refund ng 1.8 billion pesos ang Sanofi Pasteur or nag-refund ng 1.6 billion pesos ang Sanofi Pasteur sa DOH para bayaran ang mga hindi pa nagagamit na Dengvaxia vaccine. Thank you. Dahil nga sa Dengvaxia issue, maraming magulang raw ngayon, Joyce, tumatanggi na mabakunahan ang kanilang mga anak. Ano daw maaaring epekto nito sa mga bata? At ano kaya ang ginagawa ng DOH para masolusyonan ito? Totoo yan, Pinky. No, ayon nga kay Health Secretary Duque, isang malaking problema ito na kinakaharap ng DOH ngayon. Ngayon, umaapoy lang nga si Duque sa mga magulang na huwag daw matakot na pabakunahan ng kanilang mga anak para sa ibang mga sakit, katulad na lang ng measles, mumps, influenza at tetanus. Paliwanag ni Duque na patunayan ng epektibo at ligtas ang mga bakuna na ito. Aminado rin si Duque na isang malaking cause for concern niya sa DOH ang pagtanggi ng mga magulang ngayon na sa pagpapabakuna ng kanilang mga anak. Dahil kung hindi lang mababakunahan ng mga bata, posibleng magkaroon sila ng malalang sakit di kalaunan. Ngayon daw inutusan ni Duque ang mga opisyal ng DOH, huwag daw ititigil ang iba pang mga vaccination program at patuloy lang na kumbinsihin ng mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak. Thank you. Alam mo, Joyce, nakausap ko si Secretary Duque kahapon at sinabi nga niya, masama yung kanyang loob dahil nga daw nawawala na ng tiwala yung mga kababayan natin sa ibang vaccination program nga ng gobyerno. So dapat yan ang kailangan ayusin ngayon ng Health Department. Maraming salamat sa iyo, Joy Silas, nag-uulat. Pina-re-refund ni Senate President Coco Pimentel ang ibinayad sa mga hindi magamit na tren sa MRT-3. Ayon sa senador, hindi sapat na kansilahin lang ang kontrata at isauli ang 48 bagon mula sa Dalian, Locomotive and Rolling Stocks. Dapat daw na ibalik ng kumpanya ang 3.8